Yo. Hello, magandang araw sa inyong lahat. Welcome sa ating channel, God's Mission TV. So mga kaibigan, andito ako ngayon sa bahay ng aking parents. So I have a good news sa inyong lahat ngayon. Kung sino man ngayon ang manunood at magiging isang blessing sa inyo ito sa inyo guys. At saka of course na makikita nyo kung gaano kabuti ang Panginoon. So sa oras na ngayon mga kaibigan, sa sinabi ko, nandito ako ngayon sa bahay ng parents ko kasi yung bahay namin medyo malayo pa, nandun ako sa city, nandito ako sa province namin sa aming lugar ng aking parents. So ito yung papa ko, ang kanyang pangalan ay si Edgar Haudian. Dito ako ngayon mga kaibigan dahil gusto kong i-share sa inyo kung ano ang ginawa ng Panginoon. Kasi way back 2016 mga kaibigan, itong papa ko is a dialysis patient. So nakita talaga namin, na-observe talaga namin. In fact, naalala ko the time yung nagsimula yung sakit ng papa ko, lagi siyang nagsusuka, talagang mahina na yung katawan niya dahil sa masakit yung tiyan niya, medyo nanghihina na siya. That time, naalala ko, may isang doktor na kabisita sa bahay namin dito. Sabi pa ng doktor na talagang chance daw ng papa ko, ako na lang daw na magbigay ng aking kidney, mag-donate sa kanya. Sabi pa naman ni papa, hindi na kailangan dahil unang-una, bata pa raw yung anak niya, saka siya daw medyo may edad na, bahala na ang Panginoon. But you know guys, dahil kami lahat magkapamilya, andito namang mama ko, anditong mama ko, papakita ko rin sa inyo. Dito itong mama ko si Mama Cora Haudian. Dahil kaming lahat po ay naglilingkod na kay Lord. Kaya talagang lahat kami ginugol namin ang aming pananampalataya, pananiwala sa Panginoon na talagang may himala si Lord. But anyway mga kaibigan, talagang papa ko ay na-experience talaga niya ang pagdadialysis for ilang taon pa na dialysis ka? 5 years na. 5 years. Andito mga kaibigan, pakita ko sa inyo. Andito pa yung ano niya, itinatawag na pistola. In out. Oo, medyo malakas pa yung ano niya, vibration. So, you know what mga kaibigan, mga 2 taon na pa hindi ka na na-dialysis. More. Magtulo na. Magtatatlong, try to imagine mga kaibigan, ito ang himala talaga ng Panginoon. Kaya you know what, maraming pagkakataon na yung mga doktor niya, nurse niya, kahit yung makasamahan niyang na-dialysis, kasi marami halos napatay eh. Kaya yung doktor, nurse niya, makakilala niya doon sa dialysis center sa Cagayan at saka sa Iligan, tumatawag sa kanya, bakit daw hindi siya nag-dialysis? Ang sagot ng papa ko, pinagaling na ako ng Panginoon, ma'am. Kaya talagang nakakamangha sa kanila kung paano daw nangyari. Kasi sabi pa nga nila, pag dialysis ka na, that is forever. So ito mga kaibigan, talagang buhay na patutuo ito sa ating lahat. Ito ang papa ko. Galing pa nga kami sa church ngayon eh. Ngayon is June 14. June 14 ngayon. First Sunday namin sa church since April dahil lockdown kami. Walang church service. So ngayon lang talaga na-resume ang fellowship namin sa church. So ito mga kaibigan, na maiksi lang yung video natin, ipakita ko lang sa inyo paano talaga pinagaling ang papa ko sa Panginoon. Paano? Okay, tanungin ko mga kaibigan, ang papa ko, anong masasabi niya sa ginawa ng Panginoon sa kanya? Dahil kailangan ito i-spread out natin na talagang buhay ang Panginoon, walang imposible sa Panginoon. Paano masasabi mo sa ginawa ng Panginoon sa iyo na binigyan ka ng extension na buhay? Masaya lang pa para Unang-una, pasalamatan ako si God. Siya din nag-ayon ako. Amen. So nag-dialysis 2014. So I know karon nga wala na ako nag-dialysis. Pasalamatan ako ng Ginoo na ang milagro na agyod. Muna wala ko karon nag-dialysis. More Kung than nakatuig ko ma-dialysis. 3 years. Tuod sa mo pagtuod sa Ginoo. Amen. Ang Ginoo naghatag og milagro kanamo kay buhi gid siya. Amen. Hallelujah. Salamat kayo nga iya kong giayo Amen. nga ban siyang polo nga ang nagtuo niya dili gid mamatay. Buhi. Muna pasalamatan akong Ginoo. Iya kong giayo hantod karon
Ako pasalamatan nga moabot pa ko nga taas nga katuigan. Amen. Nga ang Ginoo gyud mo complete nga kaayuhan sa kong lawas ko. Mga lagad gyud ko sa Ginoo. Amen. Hantod gyud. Amen. Amen. Yun lang. So sabi niya mga kaibigan na talagang buong puso siyang nagpapasalamat sa Panginoon sa ginawa ng Lord sa kanya na hanggang ngayon ay talagang binuhay sa ni Lord. Nagpapasalamat siya sa Panginoon na nagpatuloy rin siyang serve ngayon sa Panginoon, naglingkod sa Panginoon. Iba kasi mga Bisaya magtagalog, medyo mahirap mga kaibigan. Pasensya na kayo. So but anyway, yun lang talaga mga kaibigan. Kung bago kayo dito sa ating channel, please subscribe and support our channel God's Mission TV. So to God be all the glory sa lahat ng ginawa sa aking pamilya, sa kanyang himala na pinagaling yung aking papa. It's almost 3 years na mga kaibigan, never na siyang nagda-dialysis. In fact, ngayon malakas ang papa ko, parang walang nangyari. So God bless you. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye.